Good morning mga tongs. Isang breakfast ride na naman ngayong araw na to. At ako inaantok pa. Kasama natin ulit yung mga East Rebels from HROG. Na tayo mag-uumagahan, pero hindi sa Marilaki. Kaya samahan nyo muna akong bumiyahe at papunta tayo sa meeting point. And as usual, nandun na sila. Update ako. Kaya let's go mga tanks. Let's go. Mahabang parang pero yun na nga Toings, nandito tayo sa Antipolo. Nagmahabang parang tayo, kaya tayo mabilis nakarating dito. At buti na lang walang traffic. Kaya tayo malapit na sa ating meet up location. Ito, papunta na tayo mga toings sa Baras. So apat kami ngayon na mag-uumagahan. Tayo dadaan sa Antipolo Teresa Road. Tama ba? Basta ito yun. May bangkingan. OMG, may truck. Wow. Look at that view. Mapagi-pagi pa. O diba Tonks? Ganda oh. Beautiful. Yan ang ganda pag gumigising ka ng maaga at nagra-ride. Nakita mo yung mga ganyang view. Welcome to Morong. The boys are backing down. At yun nga, Toings, welcome to Baras, Rizal. No. Malapit na ba tayo? Over there yet? Yun. Sumignal na.
Andito na tayo sa Mangantila Cafe dito sa Baras. Look at that, boys. Wow, ganda ng entrance. Mapuno, parang Bohol. Ganda sa gabi rito. Ang ambience, ang ganda. Mamaya, magpipicture tayo mamaya rito. Yan, thanks. Look at that view. O diba? O diba? Wow! Wow! Uy, malubaks lang, malubaks. Uy. Uy. At sa mga toys, dito tayo, Mangantila Baras, Rizal. Mangantila Cafe, yun. Ang gandang view dito mga toys. Nasa gilid tayo ng Laguna Lake. Thank you, bossing. Uy! Ayan si Banji. Sir Ian at si Sir Ian. Kain na tayo. Doon sa baba. Iwan natin sa mga to. Ano dapat traditional pag-restaurant taga-picture mo. Ikot-ikot ka lang picture mo. Di ba pagkakitaan mo, print mo agad. Parang sulit po yung my day. Parang luneta, no? Kasi di ba nauso sa mga theme park na ganyan dati, taga-picture tapos Ayan, ito po ma'am. Talikod po kayo ni sir. Ayun o, kita na yung anong, kita na yung windmill. Saan kumuha ng ARPA? Windmill. Sa amin. Pililya na yan? Pililya. Subdivision ko. Ah, talaga nagbebenta? Oo. Magkano ko mo? Yung mga toys, dito tayo sa Mangantila Cafe Restaurant. May mo ito ako bumili. Panalo rito, masarap yung food, maganda rin yung view. Napunta na kayo dito mga toys. Salamat po, Mangantila Cafe Restaurant. Ganda ng lugar nyo. Lovely. Sabi nga ni Papa Hek. Lovely. Yes! Uyan time, boys! Yang, thank you po.